Lampas na sa target na bilang ang naging benepisyaryo ng Operation Tuli 2023 para sa mga kabataan ng lungsod ng San Carlos, Pangasinan na isinagawa sa Bentinillas People's Center na pinangunahan ni Board Member BC Bentinilla. Walang ibang layunin si Board Member BC Bentinilla kundi makatulong sa mga puspalad na kababayan nito sa ikatlong distrito ng Pangasinan na kahit papaano ay mabawasan ang kanilang mga gastusin na isa katuparan na sabing aktibidad sa tulong na rin ng Provincial Government ng Pangasinan at ng Pangasinan Provincial Hospital. Malaking tulong anya ang libreng patuli sa mga kababayan ng kanyang nasasakupan, particular na sa San Carlos City. Itong circumcision na programa natin o tuli ay at least makakabawas na rin po sa kanilang gastusin dahil alam naman natin kung ipagpapagawa po natin to sa pribado ng hospital, sila po ay gagastos ng 1,000 hanggang 1,500. So at least para sa akin isang paraan po ito na at least makatulong po tayo sa ating mga constituent sa ikatlong distrito. Nagkataon rin anya na walang pasok sa eskwela kaya may sapat na pahinga ang mga bata. Very timely po itong ginagawa natin na Operation Tuli dahil bakasyon po ng mga bata ngayon. So at least may oras po para at least makapag pahinga po sila, and aside from that at least yung kailan talaga na circumcision para sa mga batang lalaki ay may sakatuparan. Kabilang sa benepisyo ng pagpapatuli ang mabawasan ng tsansa na magka-cancer sa ari at infeksyon sa pag-ihi. May payo naman si Dr. Karen Mislang, General Surgeon ng Pangasinan Provincial Hospital sa mga magulang ng mga batang nagpatuli. Para po sa mga magulang natin, no, yung pagtutuli po, ito po ay sugat. So panatilihin po nating malinis po yung sugat ng bata. Pwede po silang maligo, hindi po bawal. Yun po yung napapansin kong medyo natin na belief dito. No, maganda na nahuhugasan, nasasabunan yung sugat. Tapos pwede po nating biglagyan ng betadine after. Para kay Mirna Garcia, residente ng Barangay Matagdem, San Carlos City at ina ng batang benepisyaryo ng libreng patuli ni BM Bentinilla. Malaking tulong ito sa mga kagaya nilang mahihirap. Marami pong salamat BM sa binigay niyo po sa amin na ganitong konsilidad na kami po ay walang kakayahan na magbayad sa private na mahal. Kaya kami pong mahihirap na natutulungan nila. Sa unang araw ng libreng patuli, umabot ito ng halos 200 lampas sa target na 150. At sa ikalawang araw naman ay lumampas ito sa target na 200. Ang libreng Operation Tuli ay isa lamang sa maraming inisyatibo ni Board Member Bentinilla bilang tulong sa mga kababayan sa ikatlong distrito. Matatanda na nakarang buwan ay nagsagawa rin si Bentinilla ng job fair, bloodletting activity, pamimigay ng wheelchair na taon-taong ginagawa ng opisyal. Dahil dito, nitong buwan ng Mayo ay kinilala ito bilang Asia's Man of Dedication and Outstanding Public Servant of the Year ng 7TJ Asia Pacific Luminaire Awards dahil sa dedikasyon nito sa trabaho at serbisyo publiko. Tiniyak naman ni Board Member Bentinilla na marami pang mga programa ang asahan ng kanyang mga kababayan sa ikatlong distrito ng Pangasinan at bukas anya ang kanyang opisina mula Lunes hanggang Biyernes para sa mga nais humingi ng tulong. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.